Thank you God for the food. Amen. Meron tayong munggo. At meron tayong prito. So, ano pang inaantay natin? Di kainan na. Tapos, meron akong rice dito pag gusto ko ng rice. And, sarap yung munggo kasi yung gulay at saka yung tinapa. Hindi naman kailangan na ito mag-rice. Kaso, pag kagayas ko, nag-exercise ako. Kailangan ko rin ng rice. Sarap. Yummy. Kaya akong rice. Delicious. Meron tayong tilapia. Yummy. Yummy. Tilapia. Ang taba. Try ko. Sarap. Ang sarap na. Sarap. Yummy. Pag tayo nag-exercise, kailangan na natin ng lakas. Kailangan kakain tayo ng kanin. Para meron tayong lakas. Pag hindi tayo kakain ng kanin. Yummy. Thank you guys. Ubusin ko lang to. Yummy. Sarap. Yung rice ko is half cup. Nag-exercise ako kaya nanginig yung kalamnan ko. Kaya kailangan ko ng kanin. Kanin.
Kaya nag-rice din ako kasi yung munggo medyo may pagkaalat-alat ng kaunti. Ayun, masarap. Tapos bye.